Good morning sa inyong lahat. Welcome back sa Chris RD Channel. Salamat sa panonood sa mga video na ito. At sa araw na ito ay ating i-compare yung performance ni Carlos Yulo at ng Vietnam na nag-gold. Pareho silang nag-gold. So titingnan natin kung bakit nga ba nag-gold din si Vietnam in spite na hindi naman ganun ang level of difficulties niya or iba yung ginawa niya sa ginawa ni Yulo na mas maraming talon at ma-high jumps yung ginawa ni Yulo, ngunit nag-gold pa rin si Vietnam. So ngayon, titingnan natin kung bakit nga ba siya nag-gold din si Mr. Vietnam. Siya si Mr. Vietnam. So ipapakita ko sa inyo yung videos ni nilang dalawa. So I hope that you will stay on this channel at tapusin natin ang video nito. So kung makikita nyo dito sa kanilang awardings is dalawa sila na nakaupo, nakatayo sa podium at dalawa silang may suot ng gold, si Vietnam at si Yulo. So dito sa parallel bars, bronze si Vietnam at dalawang gold medalist si Yulo at saka yung Vietnamese na matangkad. So tingnan natin ang kanilang performances. So sa ngayon, panoorin ulit natin ang replay ng performance ni Yulo sa parallel, sorry, sa horizontal bar. Panoorin natin maigi. So kitang-kita nyo naman na tamang-tama ang rhythm ni Yulo. At may mga execution siya ng matataas na pagtalon dito. Yan, mataas yung talon niya doon. Actually, siya lang yung gumawa no, na ganung kataas ng mga talon. Maraming ikot sa ere. Yan. Ang hirap din ang ginawa niyon. Makikita nyo dito talagang malakas ang grip mo dito at meron siyang wristband. So, tight na tight legs niya. Tama-tama ang rhythm. Hindi na sisira ang rhythm niya. Yan. Walang paghihiwalay ng mga hita ni Yulo. Yan. Tamang-tama ang grip. Perfect ang landing. Wow, ikot pa siya. At ang ganda ng ikot niya. Perfect ang landing. Hindi nag-gewang-gewang. Panoorin natin ang slow motion ng kanyang replay. Yeah. Slow motion ng kanyang horizontal bar. So ito yung slow motion. May counting detalye. Inuulit na yung detalye dito. Para ma-compare natin yung kanyang performance dun sa kay Mr. Vietnam na nag-golden sa horizontal bar. So yan yung detalye ng kanyang horizontal bar ni Yulo. Medyo binawasan lang nila ng kaunti yung galaw. Pero mabilis talaga yung galaw. Kahit ini-slow motion na nila yung galaw, medyo mabilis pa rin talaga yung pag-ikot niyo. Ngayon naman, papanoorin natin ang performance ni Din Phuong Thanh, ang gymnast ng Vietnam, sa kanyang horizontal bar. So sa horizontal bar, dapat diretso lang ang iyong rhythm at hindi mo mabibitawan ang bar during sa iyong mga executions at combinations. Yan. Nag-prepare lang si Ginoong Vietnam. Panoorin natin ang kanyang performance kung karapat dapat pa talaga siyang mag-gold din. Kasi dalawa sa ni Yulo na nag-gold. So tingnan natin ang level of difficulties niya. Mabilis din ang kanyang pag-iikot. At makikita natin na mahaba talaga ang mga bilas niya. Ito, actually mayroon siya ditong ginawa na mahirap, yung pabaligtad, mamaya makikita niyo. Wow, yun lang yung nakita ko yung pag-angat niya. Pangalawa, pero si Yulo, nakita niyo kanina, nung medyo lumilipas si Yulo dun sa bar, kung taba yung term na yun, pero marami siyang ikot sa taas, siya isang ikot lang. Ito yung ano, so tama ang rhythm ni Mr. Vietnam. Yun na.
yun na si Mr. Vietnam. Yun yung kanyang execution at mga combination sa horizontal bar. Magaling. Masaya siya kasi alam niyang wala siyang pagkakamali. Ngunit yung napansin ko lang doon sa pag-ikot niya sa ere is isang ikot lang. Alakiyola na dalawa o hanggang tatlong ikot ang ginawa niya doon sa ere. Panoorin natin ang kanyang slow motion. Siguro minus 10% lang yung slow motion na to kasi medyo mabilis pa rin yung slow motion nila. Maganda ang mga combination niya. Ito yung mahirap, yun yung mahirap na ano. Okay. Yan, tamang execution, tamang rhythm. Yun. Yun lang yung talon niya. Hindi nga siya umikot eh. Bumitaw siya at humawak. Yun. Yun lang yung talon ni Vietnam. So, yan, ito yung mahirap. Yun yung mahirap. Ito yung mahirap na ginawa niya. Yan, yung part na yan, yung routine na yan, yung combination na yon, yun yung mahirap. Yun, doon nagpataas ng level of difficulties si Vietnam na hindi ginawa ni YOLO. Kasi delikado din yung routine na yon. Pero makita mo yung landing ni Vietnam is hindi naman ganun talaga ka-perfect. Yun, so kayo na lang po ang humusga kung dapat ba din talaga mag-gold si Vietnam. Pero para sa akin, okay lang, tama lang din na mag-gold siya kasi medyo may mahirap siyang ginawa doon. Pero, mahirap na magsalita. Pero, kayo nila pong humusga kung dapat nga ba talaga siya mag-gold. Pero para sa akin, alam po, dapat ang Vietnam ay kanilang sinusuporta ng mga atleta nila kasi hindi sila nakakalaban sa World Championship, hindi rin sila nakakalaban sa Olympics, hindi sila nakapasok sa finals. So sana, God willing, malakas din naman talaga ang Vietnam, potential talaga sila mag-medalya sa World Championship at saka sa Olympics, support lang sila ng government nila para marami tayong gold sa Southeast Asia. Malakas itong lalaking to talaga, malakas ang improvement niya. Kung bibigyan siya ng more break, more international competition, ay tataas ang rango niya sa World Championship, sa World, at para makapasok siya sa World Championship sa susunod at sa Olympics din. Okay po, salamat sa panonood at God bless.